Pamilyang Gipit YouTube channel. Ayan. So, ngayon po, pupunta po tayo ng Manawag! Ayan. Manawag again po yung pupunta natin. It's Monday, October 3. October 3. Ayan. So, kasama po natin ang buong fam. Nandito pa po tayo sa Baguio City, sa bahay namin. Pati asa at yan si tatay. Naha-high blood po kasi siya, kaya pupunta tayo ng Manawag. Ganon. Yun po ang gamot, pasyal. Okay. Kaya hindi na po kayo bumibili ng mga gamot kasi pasyal lang po, sapat na. Ayan. So, ito po yung view natin dito. Ayan. Hindi pa ako ready kasi po. Ayan. So, ayan po yung view ng La Trinidad. And ito ang ating bay, nagre-ready na tayo. Itong mga halaman ni tatay. Ayan, kasi plantito siya. And ako din. Ayan. So, ito po. Mamaya kita-kits ulit tayo ng... Ayan. Kasi po hindi ko na-videoan ng maayos ang Manawag nung last. Kaya ngayon po, bibidyoan ko na po siya ng maayos. Ayan, nandito po yung aso natin. Ready to go? Terry! Sino ka? Puti. Ayan, ayan si Puti. And then, yung mag-ina. Ayan. Okay, yun siya dito, baby loves. Ayan, so ito po yung plan si tatay. And mamaya, samahan nyo kayo sa Manawag, Pangasinan. Hello. Ano ba? Kasi next time, bibili na lang tayo. Iipit ko. Tiran! Ang init pa rin na kahit maambot. Ayan, diba? Ang galing, ang ganda. Hello kayo, tita, father! Ayan, so ngayon po dito tayo sa Manawag. Hindi siguro ako marinig. Ayan, so ito po ang... Yan. Ano naman? Hindi na, tignan mo, napakalingin na. Ang ganda ng cellphone ko eh. Oo. Kaya kayo nahuhulog mo. Saan tayo dadaan pa? Ay, wala naman yung Wala nga. Kaya napaglalap ko nga eh. Hindi ko lang active na ganun na masyado baka mahulog. Ay, October 2 pala yung ano. Di dyan yun eh. Dun yun sa taas. Tara na. And so, papasok po tayo sa loob. Di na po ako masyado magsasalita pa kasi mainit. Okay pala. Automatic din. Panaakit ba yan? Oo. Itong coil lang yata. Tara, dun. Samahan mo ako pa. Dito ba? Dito. Ano nila? Siyempre. Kahit na. You must samahan.
sige, punta tayo dun. Wag kasi natin ba Kung sasalita. Ay, mag-stop lang sa aming ambon. Wala yun. Hello! Hi! Mama. Wait lang, wait lang. Yan po yung call paper. Waiting. Ano, extension.
candles of candles. Ayan yung view. Oh. Let's go. Walang ano ngayon, no? Wala. Walang... Ligo si Sunday. Kasi talagang sinadya natin ang araw na to para hindi tayo nakaka-istorbo. Yes. Hindi tayo nakaka-istorbo sa mga nagsisimba, pari dito. Kaya ngayong araw tayo pumunta. Yeah. Salamat po. Kasi yan. Ha? Yan po ng Kandila. Candle Gallery. Tapos dito po yung sunduhan. Pagka I love mo to. Yan po si mama ko. Si Mother. Tita ko. Tita ko. Tita ko galing. Yan. Na, ito yung floating. Tita ko galing. Nag-iis na siya. Yes. Anong tayo? Ano ba? Lahat po nang mag-wish. Pwede po tayo rito mag-wish ng wishing well. Yes. I-over ano ko na lang pa. Okay. Para di ka mahirapan. Wait lang, wait lang. Stop ko muna. Sa garden. And so, ngayon po, pupunta na tayo sa garden. Ayan. Teka. Ang laki ng halaman nila. Anong halaman to? Silong. Ang silom. Ang laki ng silom nila. Ang ganda. Saan ba yung entrance po? Ayun no. Doon? Sige. Ay daw. Ay. Ano ngayon nila uwian? Kasi half day po ang klase dito sa Pangasinan katulad sa Baguio. Manawag. Yes, so andito po tayo sa Garden of Manawag. Ayan. So ganyan po siya. Pero kapag fiesta pala kapon ng Manawag, no? Oh, siguro. Hindi ko alam. October 2, October 3 ngayon. Oh. Ayan. Hapon, linggo. Apo, kahapon pa ang fiesta ng Manawag, October 2, linggo. Ayan, at ito po yung hindi pa masyadong naayos. Si Lady of Manawag. Apo, last time po nag-vlog kami pero pangit. Kaya binago Kaya- natin ngayon. Binalikan po namin. And kasi pupunta kaming San Fabian nung nakaraan. Ito po, ang dami po nilang halaman dito. And may birds nest sila dito. Ayan. Bromeliads. And then pwede po kayo magpahinga dito. Ayan.
Hindi ko pwede yakit, baka mahulog. Oo, hindi na. Ito, papakita mo lang yung magagandang view. Yes. Ano Ayan makikita po. dito sa Manawag, doon sa mga hindi nakakarating, nakakapunta. Opo. Yan, At ito pong saka, Manawag. ano po ngayon talaga? Paras pa rin ba yung dati hanggang ngayon? Na, Manawag? oh, Oo. Kasi, bakit ito Manawag na talaga? opo, dati po kasi nung nasa Manila pa kami, every one September day, 7. in birthday ni 1 year? Manawag, oh. basta one time in 1 year lang po ako pupunta dito. Ngayon po, madalas na tayo rito. Opo, kasi nasa Baguio na tayo, mas malapit. Oh. Ay, meron Wala. pala sila ano dun. Malapit lang po tayo dito sa Manawag. Yeah. Hindi kagaya no, pag andun ako sa Manila, bihira ako makarating kasi medyo busy pag nasa Manila. Opo, kasi po, nagnenegos kami doon. Halos walang rest day. Ngayon po wala kaming work. Ayan. Kaya Tsaka po, lang po kami nakakagala. Ayan, so malawak pa rin po itong Garden of Manawag. Pero talaga po makakapagpahinga kayo dito. Ayun. So, ito po yung bridge nila kung saan madaming isda. Taran! Tapos nahulog yung cellphone ko. Gitna. Gitna. Dito naman. Ganun. Wait lang pa, ito muna. Hindi masyado mabilis. Ayan, so ito po, school ba yun pa? Pilgrimage. Pilgrim Center. Ano yung pilgrimage? Pilgrims. Ay, pilgrims. Oo, na simbahan. Pilgrims. Ayan, so ang exit po parehas lang, dun din po. Dun din, no? Oo, doon din. Kasi nung pumunta Pwede kami tayo dun, dito. sarado eh. Ayan, so ito po ang garden Ng ng Manawag. Manawag. Tapos daan tayo dyan, oh. Oo. Doon sa labas kung saan yung parking. Hmm. Ay, yung madaming upuan. May security po. Yan, si Sir. Nag-ikot yung bodyguard namin. Yan po si Sir. Ayan. Dangapon po, Sir. Hello Bablog po. Ay, sila kuya Ay, pa, ulit. kaway po kayo. Vlog natin. Vlog po natin. Vlog po Opo, tayo. bablog Hi. natin. Mag-subscribe kayo. Oh, anong pangalan niyo po doon? Di pa. Pangalan. Ano pangalan mo? Pamilyang Dipit. Vlog. Pamilyang Gipit. Vlog. Yes po. Thank you, ah. Oo. Opo, bye-bye. Abangan ko yan ha. Oo. Kailan matatapos? Next year. Ay, hindi. Sa next week. Next. Opo. upload pa. Thank you. Ayan, ang init ngayon kahit maulan. Saan ba talaga? Ayun na exit, oh. Ayan, Pangalan. Naman eh, kaya nga manonood sila eh. Hindi na mo kasi, puro ka. hello po. Hello, Ading. Ayan ha. Ayan, Rosary Garden. Parang bago lang to. Hindi, dati na. Pero tignan mo Na bago ano lang, golden. na Na lang. brushing. Naayos And na siya. attach. Ito na pa yung exit. Ayan. So, labasan kasi ng students ngayon. Pero ang init kahit maambon. Okay. Hindi mo hello yung mga yan. Ay, hello po. Hello po, vlog po tatin vlog. Yes. Yan, hello. Hello po. Papa, di ba ito yung iconic? Ay, yung puno na may ano? Oh, drawing niya. Ayan. Sa gitna. Yung may kwenta. Ay, antipolo yata yun. Iba naman yun, iba naman dito. Ah, yan po, yung puno. Parang antipolo din kasi yung sa antipolo daw, ano bang kwento nun? Napunta Oo. yung Mama Mary sa ano? Oh, saka na, nagbablog muna tayo. Yan, kasi Yan. wala susunod ng mga ano, pupunta rin tayo sa Antipolo. Apo. I-bablog din natin ng Antipolo. Baka pag Kasi- ano,
madalas din tayong pumunta ng Antipolo eh. Hindi lang po natin nabablog. Opo. Ayan. Pero ngayon may pagkakataon na mag-vlog. Ayan. Punta tayo Bablog din sa... po natin. Siguro pagdating ni Mami. Ay, hindi. Pagka may time. Polo. Ayan. Nandun sila. Tanong mo Ayun mga sila pangalan ng mga yan. Kuya, ano Anong daw po pangalan? ninyo? Ikaw, Kuya. Joshua. Joshua Estudyante kayo rito? Garcia. Estudyante kayo? Opo. Mga estudyante rito. Eh, Kuya, Ayan po sila. naka-green. Yan. Hindi. Naka-green yung bag kasi. Ayaw po Okay. yung nahiya sila. Thank you po. Okay. I-subscribe mo Sa, kami sa ah. Monday, okay na to. Eh, di saan na tayo, Papa? Doon na tayo. Doon pa tayo, di ba? Doon tayo. Hindi, paikot na tayo ron eh. Di, nadaanan na natin. Doon na Basta tayo. doon na Eh. tayo. Yan. Palabas na tayo. Tama. Ayan. Ayun. Ang init. Hello, Hello mga, po. mga ading, Hello mga po. anak. Kapatid ko sila. Mga kapatid niyo sila. Kapatid ko po sa labas. Ayun, so dito ako pinicturan ni tatay dati. Malawak po to pero hindi open. Ayan. Ayan, may kantin din po dito ha. Apo, kung saan kami kumakain ng lugaw. Aray, Ito natin to. Yan, ayan po ating mga ano, cottages. cottage. Ayan, Hindi. Mga kainan. Ah, Yan. picnic area. Dito cottage yan, yung ganyan. First, Tawag ka. Chinese. Ayan. Yes. Yan na. Ang daming balete dito. Daming tao ngayon. Mga estudyante. Student. Pero pag linggo tsaka sabado, Mga madaming... nagsisimba. Ay no, October 2. Ano papakita mo? Hindi, pinakita ko yan dun Kaya sa, nga. dun sa harap eh. Ayan. Tapos ito na yung end. Wala labasan dun pa. Ano, doon babalik tayo. Ay, saan tayo ikot dito? Ayan, dito. Papakita lang natin yung kantin. Yan. May kantin po dito. Doon daw. Hello daw, po. pangalan. Yan, ang ganda ni ate. Ayan sila. Thank you. Kaway po kayo. Sa Monday lalabas, sa Monday. Apo. Pamilyang Gipit Vlog ha. Dyan. Sana all mapuputi. Dito, dito pa. Ayan po ang kantin. Sa umaga po, may mga lugaw sila dito. Dito kami pupunta kasi lagi kami maaga, May comfort room din po sila rito. Apo, ayan, may comfort room sila. Yan. Tuwing umaga lang po kami dito, kaya dito na kayo nagbe-breakfast. Pero ngayon parang ubos na. Ay, hindi, meron pa. Tanghalian na kasi kami. Yes, pero ayun po, may mga lugaw sila, pansit. Comfort room po, kabilaan yan. So, ayun po, ayan. Tahimik ngayon kasi hindi linggo at saka Oo. Sabado. Monday kasi. Opo. Talaga sinadya po natin na Monday pumunta para tahimik. And may parking po sila pero hindi po nila ino-open sa public kasi po madaming parking sa labas. Para naman kumita ang lahat. Ayan. Yan, okay? Ayan. Okay na dito pa. Hindi, doon pa tayo palabas eh. Palabas. Oo. Sige. Hindi naman tayo magbablog sa ano eh. Sa saan pa ba yan? Oo, hindi. O kasi tapos na, vlog naman Vlog natin eh. natin yun. Pagka dito na. Inulit lang natin to kasi hindi maganda yung pinalamasan ng pagkakablog niya. Tama. Dami ko. Picture ka na lang doon, live na lang tayo. Dami ka picture dun. Paulit-ulitin dun. Siyempre, ganoon yun eh. Naandun ka Kapag wala po kaming, ay pag may oras kami, pag nabuborda si Papa sa bahay, kahit sobrang layo po, pinupunta namin. 2 hours lang naman eh. Pero dun sa Manila, kahit sobrang lapit namin ng SM, di namin mapuntahan. Kasi busy kami lagi. Ayan. So dito po sila nagbi-bless ng masasakyan. Nakapila po yan. Nakapila yan sa sasakyan, motor. Kung gusto niyo pong ipa-bless yung bahay niyo, dalhin niyo na din po dito. Wow! Charis. Sila. Ayan. Joke Okay. lang.
So, dito po yan, paikot po yan hanggang doon. Ayan. Kaya po may mga upuan sa gitna kasi pag... Blessing area. Apo, tapos ito din po ang blessing area ng mga rosary, Lahat. mga gamit na nabili nyo, or lahat po ng gusto nyong ipa-bless. Ayan. Every, ano kasi yung blessing nila, linggo, sabado. Oh. Tsaka minsan may time. Basta meron magpapa-blessing. Ay, opo, pag magre-request kayo, yan. Okay? Ayan, so ito yung nanggalingan natin kanina. Hindi pa dito. Tayo nang galing dito kami. And so, talaga pong inikot natin lahat talaga. And reserved for guests, pero ano hindi pang public. Ayun, ito yung museum, kasarado. Wala pa, sarado pa. Kasi Monday ngayon. At siguro Pero sa taas linggo, nakabukas. Hindi na museum yun eh. Bilihan. And so, same lang po. Ganyan. Dito din po kayo lalabas. Sobrang lawak po nito kasi po dati at saka linggo, sabado, sobrang dami talagang tao. Ay, napunta na pala natin pa. Kala ko hindi pa ako nakapasok. Ayan. So, dito po tayo galing kanina. Dito rin pa tayo lalabas. Apo. Wait lang. Labas. So, kasi kami nagdadasal. Yan, dito yung ano, tawag doon. Alam ko yun. So, dito na tayo lalabas. Sarado po, sarado. So, madilim kasi apek. Yan. Ito. Hindi pa tayo nakadaan dito. Yan. Siguro school ba yan pa? Ito. School yata. Siguro. Ayan, so, doon na tayo sa labas mag-end dito. Oh. Dito sa sakyan. Ayan. Hindi, magbababay. Oh. Para makikita nila simbahan. Di ba po? Ayan, so palabas na po tayo. Ay, doon po sa taas ang choir. Yan, yung mga choir po, kung saan kumakanta yung mga singers ng simbahan, doon po sila sa taas. Ako din dati sa San Mateo, nag-choir ako. Ay, anong tawag dito? May CCTV din po sila. And we're finally sa harap. And so that's it for this day. Dito po sa Manawag, Pangasinan lang yan. Thank you po. Please like, share, and subscribe. And also click the notification bell para po ma-notify kayo sa lahat ng pupuntahan natin na budget lang. Bye-bye! Pamilyang Gipit Vlog.